Nag-deliver ba kayo? Nag-deliver kayo? Oh, Saan? Di, yung Iltre? oo, sa ano kami? Saan? Apat na mag-isa kami sa Tagig? Maaga kayo? Out ka na pala. Oo. Sa plano. Alright. Magandang hapon po at mega love shoutout po sa inyong lahat. At mega love shoutout din po kay Mami Mercy Calunod, kay Audrey Nicole, kay Nani Sanchez Vlog, kay Ma'am Analisa, ayan, kay Ma'am Rosalina, mega love shoutout po sa inyong lahat. At kay Ji Chang Wok, mega love shoutout po. Kay Kagawad Antonihan, mega love shoutout. At sa lahat po ng ating mga solid na subscriber, mega love shoutout po. At kay Pool Donisa Official, ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang hapon po. Magandang Martes ng hapon. At siyempre sa ating mga solid na subscriber, ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, at siyempre ang ating pong topic ngayon ay itong mga naging kaganapan kahapon. Alright. Ibig sabihin po, kanina yun, ang amount po na sinabi nyo na yun po ba, yan ba ang halaga ng confidential funds ng Davao City? Yun po, nag-concentrate ako, ang intindi ko, ang pagsabot ko, Your Honor, is yung the amount po. Hindi ko po maalala kung yun ba talaga, Your Honor. That's your answer, ma'am. Ma'am, let's proceed po. Let's proceed, ma'am. That's the witness's answer. Yes, Mr. Presiding Officer. You know, ako, for 2 days, medyo nahihirapan sa mga tanong ko kasi sabi mo, hindi ka nakakaintindi masyado ng Tagalog. Naalala niyo po ba yung mga episodes na yan during the last hearing and this morning? Yes or no? Alala mo? Ano yun, sir? Yung mga hindi mo maintindihan, yung mga tanong ko na tinatagalog ko, di ba naalala mo, nasabi mo, hindi ko maintindihan. That's why we had to go through the trouble of trying to interpret, translate into Bisaya, Tagalog, and English. Alala mo ba yung mga pangyayari yan sa loob ng courtroom, di po ba? Yes, or no? naalala ko yung, Yes, yung mga okay. Tagalog na lalong na deeper, Yes, dili kay deeper. ko ka sabot, Your Yes, Honor. hindi ko maintindihan ng sabot now. But when it was the defense asking you, rapid, rapido. What's the question, Your Honor? Wait, not yet. Hold your horses. Counsel is testifying, Your Honor. Relax. Hindi pa tapos. I'm just laying the premise. Relax. Mabilis. No question, Your Honor. Wait. Mabilis. Tagalog. All of a sudden, nasasagot mo, walang translation, nasasagot mo ng diretso. Your Honor, Explain. nangutan naman ko, nag-ask ko sa'yo, Your Honor, kay dili ko, ang question niya, na yung mga question niya, Your Honor, nga nagpa-repeat ko, kay dili kayo ko kasabot, dili kayo ko ka-understand, Your Honor. Alright. Nagmutan ako kay attorney, nagpa-repeat ko po,
ng question sa kay attorney kung ano po yon, kay hindi ko talaga na maintindihan or Yes, ma'am. makuha ang iyang pangutana, Your Your Honor, I will Honor. not belabor the point. The records are crystal clear. Move I to will strike. move on. Oh, what? I move on to the next question. To strike, Your Honor, it's counsel is testifying. I mean, Your Honor, that's a manifestation and Motion to deny. Motion to deny, counsel. I mean, Yeah. Alam nyo, may hirapan talaga, lalong-lalo na. Alam nyo yung mga pure na, no? Talagang native na mga Bisaya. Nahihirapan sila magdiretso ng Tagalog. Kaya minsan, yung Tagalog nila nahaluan na ng Bisaya. At yung English, yung Bisaya nila nahaluan na ng English. Kaya minsan, hindi lang na maintindihan. Ang problema, pinaikot-ikot siya. Yun. you should do your own Let it stay confirmation, directed. if you may. Okay, now, Madam Witness, sinabi mo kanina, si Colonel Lachica naman yung may access to security information, kaya siya yung may alam sa confidential activities. Tsaka, naalala mo sinabi mo yan kanina, di po ba? Oo. Now, Opo. and then kinonfront kayo ng Counsel for the Defense, wala naman daw sa joint circular na yung trabaho ng Special Disbursing Officer ay dapat alam yung mga confidential activities. Yun yung sagot nyo, di po ba? Nalibog. I'm Confused ka, ayan. Yun na yun, ma'am eh. Naku-confuse po kayo kung ako yung nagtatanong. Usapon, repeat, I'm Your just Honor. repeating. Nalibog, ibig sabihin po nalito. Yan po ang ibig sabihin ng nalibog sa Bisaya. Ayan, hindi po na-confuse. Na-confuse. Nalito. Di ba? Eating this series of questions that were propounded to you by the defense. Uulitin ko, I will indulge. Ma'am, sinabi niyo kanina, si Colonel Lachica yung nag implement ng confidential activities kasi siya yung may access to security information. Yun, napakaklaro niyan, ma'am, ha? Opo. Naaalala niyo po ba yan? Opo, Your Now, Honor. sinabi nyo rin, kinonfirm mo yung observation ng Defense Council na on the other hand, yung Special Disbursing Officer naman, wala naman nakasulat dyan na may alam about confidential activities. Naaalala nyo po ba yan? Yung sagot nyo. Yes, naalala ko. Okay. Sagot ko sa kay Attorney Ano yung pangalan ng attorney, ma'am, if you know? Lyndon. Ma'am, kailan nyo nakausap si Attorney Lyndon before this Attorney testimony? Lyndon. Not Ma'am. part of the... It is. Cross, It is. Your Honor. It is. Ma'am, kailan nyo last counsel nakausap? may impeach the witness. She has been declared a hostile witness. Ma'am, look at me, ma'am. Tingin ka sa akin. Sir. Ma'am, you are under oath. Opo. Yes, ma'am. Kailan mo last nakausap si Attorney Lyndon? Last week. Last week pa. Last week or last week? Last week. Kasi last week, umuwi ako ng Davao to visit my And husband. then, so doon mo nakita sa Attorney Lyndon? No. Last week. Last week pa. Ano Before I pag-usapan niyo, go, ma'am? Very interesting. Ano pag-usapan niyo? natanong ko lang sa kanya kung what is the proceedings kung sa Senate hearing. And then, ano sinabi ni Attorney Lyndon? Ganito, tatanungin po kayo, ma'am. Tapos, Oo. bla bla bla. And then, sinasabi niya ano yung mga tanong na itatanong sa'yo, hindi po ba? Wala siyang sinasabi, Your Honor. Okay, anyways, now, let's go back. Sinasabi mo, Pinangunahan na. Alis ka? security officer may access to security information. Now, if the tech is ready, can we show 3.27? 3.27 ng joint circular. But this is rather brief. I will read for everyone's consumption. Security officer refers to a personnel who by reason of his duty or employment has been officially designated as such to have access to security
information. Tanong, nasa 3.27 ba, yung nabanggit kong provision, yung terminong confidential activities, yes or no? Wala. Ma'am, wala, di ba? Yes or no? Confidential. Wala po ba? Security information. Ma'am, I will confront you with a document. Please, Attorney Mark. Asa siya? This one. Oh. Wala dyan, di po ba? Wala po dito. Now, pero on the other hand, 3.29, this time the definition of a special disbursing officer, nakasulat dyan, refers to head of agency or a regular employee designated by the head of agency to be in charge of making disbursements of CF. Anong ibig sabihin ng CF? Sa akong, in my own understanding, Your Honor, Confidential. CF means confidential funds. Agree? Sa dalawang provision na yan, napakaklaro, trabaho mo as a special disbursing officer yung pag-disburse ng confidential funds. Wala sa security officer's definition ni isa. Shoutout po Wala sa dyan inyo nakasulat lahat. na trabaho niya. Maraming salamat sa nag-like. Confidential activities. Pag-disburse ng confidential activities, tama po ba? Ako po ang nag-disburse, Your Honor. Dili po siya ang nag-disburse. Siya lang po ang nag-implement, Your Honor. Yes, that's your answer. Now, ma'am, Hindi mahuli-huli. sinabi mo kanina na as SDO, hindi naman required na may background in confidential activities. Hindi po ba? Opo, Your Honor. Sinabi din na walang necessary training into confidential activities. Hindi po ba? Ano yun? Walang training in confidential activities na requirement for confidential, I mean, as an SDO, walang requirement na training in confidential activities. Wala po nakabutang dito, Your I'm just Honor. curious ba, ma'am, ano po ba yung natapos niyo, ma'am? Ano yung college degree niyo? College graduate po, Your Honor. College graduate, ano yung kurso niyo? Customs Administration, Your Honor. Ma'am, saan kayo nag-aral? Sa Davao po. Anong school? Maths College of Technology. Customs Administration. Opo, Your Honor. Did you take a licensure exam? Wala, Your Honor. Okay now. Ma'am, sinabi niyo na wala kayong background sa confidential activities. Hindi po ba? Confidential operation po, Your Honor. Confidential operations. Yung tanong is, ba't kaya kayo yung? Kung alam mo lang ha, since wala kayong alam, yun yung pinapakita nyo sa mundo na wala kayong alam. Ba't ka naging SDO kung alam mo? Hindi mo rin alam. Misleading, argumentative, Your Honor. That's basis. Complete the question, counsel, if I may. Yes. Ang ano kasi doon, disbursing officer siya, hindi naman siya doon sa confidential operation. Pilit nilang binubutasan yung testigo ng wala siyang alam doon sa confidential operation. Hindi nga siya doon naka-align kung hindi nandoon siya sa disbursement. Talaga naman, oo. Kung wala kayong training sa confidential activities, bakit po kayong napili bilang SDO para panghawakan ng confidential fund? Hindi lamang ng OVP, pati ng sa Davao po nun. Hindi ko alam po, Your Honor, kung bakit ako po ang kinuha ng Vice Presidente as SDO. Sa Okay. OVP at sa City of Davao. Opo, tama. Sa dalawa po, Your Honor. I will ask this question, Your Honor, and there's basis. Hindi po ba naging SDO ka? Because you follow orders
blindly. Ano blind? Objection, Your Honor. There's basis to that, Your Honor. There is basis to the question. It's argumentative, Your Honor. Naging Reform SDO ka, Reform Council, it is naging SDO argumentative. ka kasi sinusunod mo lang lahat ng utos sa'yo. For example, ng Vice President. Same objection, Your Honor. I reform. We'll allow it, Council. We'll allow it, Council. Kindly answer, sa pananaw niyo po ba yan ang dahilan kung bakit kayo ang hinirang ng SDO nung Davao at ng OVP? Hindi ko alam, Your Honor. Hindi mo rin alam. Hindi mo masabi na dahil sinusunod mo lahat ng inuutos sa'yo? Hindi ko alam, Your Honor. Basta ako, ginagawa ko lang, Your Honor, ang akong pagiging SDO, Your Honor. Okay. Now, let me continue, Your Honor, please. Please proceed. Madam Witness, sinabi mo kanina, yung pagre-report ko naman, that was in coordination with the security officer. In coming up with the report in coordination with the security officer. Di ba naalala mo yung tanong tsaka sagot na yan kanina during cross-examination by the defense? Alala niyo po ba? Opo. Ba't hindi po ba sinabi niyo rin, ako yung nagtatanong while I was asking you, sinabi naman ni Colonel Lachica na wag nang magtanong kasi nga paano ini-implement kasi confidential yung mga ginagawa niya. Di ba nasabi niyo yan when I was asking you questions? Gi-verify ko po, Your Honor. Okay, we will go into that. Do you want me to repeat the question? Kanina sinabi mo, you came up with the report in coordination with the security officer. You said yes. But when I was asking you questions, sinabi mo, may mga sinabi si Colonel Lachica na wag mo nang tatanungin yan kasi that is confidential. That's part of confidential activities. Naalala mo sagot na yan, di ba? Opo. Opo. So therefore, you tried verifying kay Colonel Lachica. Sasabihin niya, Ma'am Gina, huwag mong itatanong yan kasi nga confidential. Pero, you still submitted certifications na tama yung pinagkamitan ni Colonel Lachica ng confidential activities. Based As po an answer, sa... Your Honor. I mean, the Witness may answer. the witness. Kindly answer the question, Ma'am Gina. Based sa? Nag-base ko din po yun sa mga documents, Your Honor, na binigay sa akin ni Colonel Lachica. After po, matapos po ang pag-implement ng confidential funds, Yes, Your ma'am. Honor. Mga documents na sinabi nyo rin kanina, klarong-klaro, crystal clear, na wala kayong personal knowledge or personal na nalalaman. Hindi po ba? As an answer, Your Honor. Your Honor, this is another topic. On redirect, no? Witness may answer. Ano po, sir? Wala po kayong personal knowledge dun sa mga intelligence confidential activities na ginawa ni Lachica. Binasa nyo lang sa dokumentong binigay niya. Yes, Your Honor. O pag-verify na ko sa iya, ibig sabihin mag-verify yung pagpangutanan na ko sa iya, Your Honor. Okay. Let me continue. Now, sinabi nyo kanina na wala namang Siyempre, bilang officer, hindi naman siya kasama doon sa operasyon, di ba? Natural ang pagbabasihan niya yung papilis kung anong pinasa. Di ba? Ayun lang. Pilit nating pilit nilang binubutas yung argumento ni Madam Acosta. Gawa ng hindi nila masilipan. Hindi nila ma-connect na may kinalaman si BP Sara. Kumbaga, hindi nila ma-connect na yung pera napunta kay BP Sara. Kasi nga, pinaninindigan ni Madam Acosta na yung pera, pagka-withdraw niya sa Metrobank, ay diniretso kay Colonel Lachica, hindi kay BP Sara. Sa utos ni BP Inday Sara na i-encash yung cheque. Pagka-encash, ibigay kay Colonel Lachica. Diba? Kaya nga, hindi nila ma-connect si BP Inday Sara. Kaya doon sila nang gagaite, lalong-lalo na mamaya pagdating doon sa dalawang tulpo. No? requirement na may alam sa confidential activities, walang training. Pero hindi po ba ma'am na requirement sa SDO yung pagkakaroon ng
Common sense. Anong ibig sabihin, Your Honor? Oy, napakaklaro ng tanong ko. Ma'am, I will repeat the question. Sinabi nyo, wala namang requirement na may alam sa confidential activities, walang special training sa confidential activities. Pero hindi po ba, bilang SDO, at least naman lang ma'am, required na yung SDO na pinipili ng isang vice president, may common sense. May utak po ako, Your Honor. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Now, kanina, sinabi din ng Defense Council na yung certification that you identified apat, may format naman. May format naman yung joint circular, hindi po ba? Opo, Your Honor. And then, sinabi ng Defense, hindi kayo allowed to modify yung content ng format na iyan. Hindi po ba? Objection, Your Honor. I remember you saying that. What's the objection, Counsel? Your Honor, the question is misleading because the question is pertaining to the certification, the template of the certification, Your Honor. Exactly. If I may respond through the presiding officer. I exactly. remember that too. You mentioned it pertaining to the certification that it cannot be modified in any way. And you referred to Annex P, if I remember correctly. Yes, Your Honor. Witness may answer. Nawala ko daw. So sinabi kanina na since may format yung certification, hindi po pwedeng i-modify ng Office of the Vice President yung format na yan. Hindi po ba? Opo. Opo. Pero ma'am, hindi po ba required, at least naman lang ma'am, common sense naman lang, na kung sa tingin mo, hindi tama yung nakasulat sa certification, hindi mo pipirmahan. Common sense po ba yan, di ba? Your Honor, Oh, we wait. object to the question because the prosecution is already badgering the No, witness, I'm Your not Honor. badgering. Overruled, It's Counsel. the meaning of the Overruled, question, Counsel. Your Honor. That's not Overruled, badgering. Counsel. Witness may answer. Mhm. Ma'am Gina, dahil hindi nyo pwedeng baguhin, hindi naman nangangahulugan na pag hindi totoo yung nakalagay doon, hindi nyo pipirmahan. Pinirmahan nyo yun dahil sa paniniwala nyo, totoo yung nakalagay doon. Sa certification pa. Yes, totoo, Your Honor. Kaya meron naman po ako mga documents na gikan, galing kay Colonel La Chica na security officer after po na-implement niya ang confidential operations, Your Honor. Kaya nagpirma ko, Your Honor, mo to akong isa sa gibasihan o basis, Your Honor. Your Honor, since it has been raised again, I will ask this question again. Pero paano mo nalaman na na-implement yung ng tama through the document? Sinabi mo na eh. Wala kang personal na alam eh. As an Paano answer, yun? Your Honor, It was raised again. That's why I have to repeat that. Witness may answer. continuing objection on these lines of questioning, The Your Honor. continuing objection of counsel with respect to this line of questioning is duly noted. Witness may answer. Yes, ma'am. Pakisagot po. Ay, gipirmahan ko, I sign the certification, Your Honor, na tama po yun. Kasi meron akong gibasihan, meron akong basis na galing po sa security officer na si Colonel La Chica, na binigay niya sa akin, Your Honor, after po matapos ang pag-implement ng confidential activities, Your Honor. Okay. Let me proceed, Your Honor. Proceed, counsel. Now, iba pa nga yung pagpipirma eh, ma'am. Common sense will tell us we will not raise our hand under oath before a notary public kung hindi totoo yung nakasulat sa certification na pinirmahan mo. Agree po ba? Totoo po yun, Totoo Your po. Honor. Okay, now, hindi po ba, ma'am,
na yung certification nyo, example, January 10, 2024, hindi nga lang permado ng isang Gina F. Acosta, ito rin ay notarized ng isang notary public. Sinasabi dito, subscribed and sworn to before me this January 16. So sinasabi nyo po ba, pinirmahan nyo on one hand? On the other hand, humarap kayo sa isang notary public, pinirmahan yun yung certification na yan, kasi yun naman yung format na binibigyan ng joint circular. Is that what you're telling the public, ma'am? Argumentative No, no. and misleading, Your Honor. There's basis to that question, Your Honor. Sustained counsel. It's misleading. Okay, now, I will move on, Your Honor. Sinasabi mo na ikaw ay isang accountable officer, hindi po ba? Opo, Your Honor. Now, within the four corners of the joint circular, si Colonel La Chica ba, as a security officer, isang accountable officer? Argumentative, Your Honor, and ask Witness and will answer. answer. Witness will answer. It's a valid point. Dili siya accountable, Your Honor, pero siya ang gatagit. Gihatagan o gihatagan siya ni Vice President Sara Duterte as security officer, Your Honor, na siya ang mag-implement sa mga confidential activities sa grounds, Your Honor. Pero ako paghihapon ang accountable officer, Your Honor. Alright. On this point, counsel, ma'am, may dokumento po ba kayo na nagpapakita na in-appoint ni Vice President Duterte si Colonel La Chica bilang security officer at na siya ang mag-i-implement ng confidential fund? O Meron- verbal lang po yun? Meron pong black and white papel po, Your Honor. May na- office order po? Yes, office, Your Honor. Tama po, Your Honor. May Sorry kopya po. po ba kayo nun? Wala akong kopya, Honor, pero sa office meron. Okay. Okay, Counsel, let me proceed. So, between you and Colonel La Chica, ma'am, ikaw yung bonded. Ikaw yung may fidelity bond. Si Colonel La Chica, wala, di po ba? Opo, Your And Honor. then sa mga dokumentong sinubitin nyo sa COA, ikaw yung nakikitang nag-disperse ng confidential funds, hindi po ba? I-disburse ko po sa security officer na si Colonel La Chica, Your Honor. Let me guess, kasi siya yung appointed as security Security officer officer. ng opisina nyo, hindi po ba? Siya po ang i-appoint, Your Diba? Honor. May memorize your answer na. Now, hindi maisako ni attorney si Madam Acosta. Pinapaikot-ikot lang doon sa tanong kasi nga ang gustong mangyari ay maputol na doon sa kay Madam Acosta, wala na si La Chica kasi ang gustong mangyari may connect kay BP Sara yung pagka gasto ng confidential fund. To strike, Your Honor, impertinent. that's a manifestation, Your Honor. The council can make a counter manifestation. Leave it. Let it be on the record. Yan na natin dito, no? I-advance ko na dito sa tatlong Ask and answer. Sa akin ng confidential at nagsubmit po siya sa akin ng utilization report, Your Honor. At naniwala din ako kay La Chica, Your Honor. Kasi siya po ang itinalaga ni Vice President Sara Duterte, Your Honor, as security officer. At siya po ang aming commanding officer ng BPSPG. So naniwala kayo. Pero kung ito na. nakuha yung pondo at dineposito sa bangko, personal account, hindi nyo alam yon, hindi po ba? Dito mahalata mo talaga na ano ito eh. Mahalata mo talaga dito kung sino talaga ang dito sa mga hukom natin, ano. Mahalata mo talaga kung sino ang ayaw, no? Hindi sila yung one-sided ba. Mahalata mo talaga kung sino ang mga one-sided na hukom. Ayan. Hindi ko pakinggan nakita, natin. Your Honor. Okay, ano? So hindi nyo alam kung inilipat sa private account.
Hindi ko alam, hindi ko nakita, Hindi nyo Your rin alam Honor. kung talagang tinanggap ni Mary Grace Piatos yung pondo personal. Hindi nyo rin alam. Wala ako sa ground, Your Okay, Honor. hindi nyo rin alam kung nilipat yung pondo at ipinamudmod sa kung sino-sino. Tama? Wala pa ako sa ground, Your Honor. Okay, last wrapping up, Mr. President. Hindi may connectivity. Yes. Yung nabanggit na 122 million para sa medicines at 112 million para sa supplies. Alam niyo yun, di ba? Alam ko may purchases Yes. na ganyan, pero di ko makabisado, Your Honor, ang amount, Your Honor. Di ko kahit numdum kung pila tanan, Your Honor. So, Kung how much, Your Honor, lahat. hindi mo alam kung magkano dun sa 122 million ang binayad sa gamot, pang tree planting. Hindi nyo rin alam kung magkano ang binayad na supplies para sa lakbay-aral dun sa confidential funds. Hindi nyo alam yung specific. Meron pong binigay sa akin si Security Officer, Your Honor, yung fund utilization report, Your Honor, at saka yung So, magkano ang acknowledgement receipt, medicines? Your Honor. Magkano ang medicines na napunta sa lakbay-aral? Hindi ko kabisado ang amount, Your Honor. Magkano ang medicines na napunta sa tree planting? Hindi ko na maalala, Your Honor, magkano sa dami-dami po ng acknowledgement receipt, Your Honor, na binigay at saka po yun sa fund utilization of Your Honor na 4 po yun. So, kung hindi nyo alam kung ito'y na-deposito sa bank account, hindi nyo rin alam. Kung dokumento lang, maaring peke, hindi nyo rin alam kung talagang napunta sa tree planting o napunta sa lakbay-aral. Nagtiwala po ako sa Security Officer, Your Honor, kasi siya po ang gi-appoint ni Vice President, Your Honor, na siya po ang mag-implement ng confidential activities, Your Honor, on the ground. Kaya siya po ang eksperto. Ang gusto nilang palabasin kasi, aminin nito ni Madam, yung mga kaganapan doon sa mga naging activity doon sa intelligence gathering, kung saan hindi naman siya doon nakapwesto, kung hindi dito lang sa paggamit ng pera, dito lang sa loob ng opisina. Kasi nga ang ano doon, intelligence gathering yun ng military. Ibig sabihin, iyon ang kanilang trabaho. Kaya nga, paano nila masabi na hindi alam nito ni Acosta na ang pinagbabasihan lang nito ni Madam Acosta ay yung mga papel lang kung anong pumapasok sa kanilang opisina. Ibig sabihin, yung mga resibo. Iyon lang ang kanilang pagbabasihan. Kumbaga, itataling nila yan doon sa kanilang mga papel doon sa loob ng opisina. Kung ano man ang nangyari doon sa intelligence gathering, wala na siyang alam doon. Pero pinipilit nila na dapat alam niya. Aminin nito. Your Honor. Thank you. No further questions. Thank you, Senator Judge Pangilinan. Senator George Erwin Tulfo, you may proceed when you're ready, sir. You have 2 minutes. Ayun. Bandang huli, walang napiga. Pakinggan naman po natin ito, si yung dalawang magkapatid. Thank you, Mr. Presiding Officer. 50 million in the Christina house, shout Acosta. out po. Ayan, sa mga baka pwede Bago naman po po kayo naging makahingi sa SDO inyo ni ng VP live. Sara, ano po ang trabaho niyo? Ano po, sa office po, ng Office of the Vice President, Vice Presidential Officer 6 po ako, Your Honor. No. Ganda ng intro, ano? Sige, tuloy natin. Nung mayor po siya, anong trabaho niyo? Empleyado na ba kayo? Nung mayor pa po si Vice President Sara Duterte, hindi pa po siya impeachable officer. Kaya dapat dinala po yan doon sa DILG kung may duda sila. DILG po ang dapat manghawak niyan. Gobyerno, paano kayo nagkakilala ng Vice President? Empleyado na po ako ng gobyerno, Your Honor, doon po sa Sangguniang Panglungsod, Your Honor. Anong trabaho niyo po sa Sangguniang Panglungsod? First po is stenographic reporter, Your Honor. And then po, nagiging supply officer po, Your Honor. Anong year po kayo nagkakilala ng Vice President?
na nakilala ko siya, Your Honor, yung nagiging Vice Mayor po siya sa Sangguniang Panglungsod, Your Honor. Tapos, kinuha ka na niya sa kanyang opisina, ganun po ba? Wala po, Your Honor. Nakilala ko lang siya bilang siya po ang Vice Mayor ng Davao City, Your Honor, sa Sangguniang Panglungsod, ang iyang opisina. Tapos ako, doon din nag-opisina sa Sangguniang Panglungsod, Your Honor, sa admin office po. Kailan po kayo kinuhang SDO sa Office of the Mayor? Yung mayor na po siya, siya na po ang mayor ng Davao City, Your Honor. Alright. Alam niyo po yung mga pangalang Mary Grace Piatos, Chibi McDonald, Pusa, Pagong, Ngit-Ngit, Belat, na hindi po totoo mga tao ito, na mga totoong pangalan. Alam niyo po yun. Na-encounter ko po yun. Tanong ko po, alam niyo na hindi po totoo. Chibi McDonald ninyo, I'm sure. Nag-rely po ako sa Hindi nga totoo yan kasi mga alias nga yan. Confidential fund eh. Parang ginagawa naman itong mga bobo yung nanonood. Confidential nga yun eh. Ibig sabihin, pag pupunta ka doon sa halimbawa ikaw yung intel officer. Halimbawa ikaw yung pinagkatiwalaan na pumasok doon sa loob ng mga kampo ng mga rebelde. Magpapakilala ka? Ipapakilala mo yung tunay mong pangalan, sasabihin mo na ikaw ay isang intel? Napakabobo naman talaga ng bobo naman talaga ng mga senador na ito. Halatang halata mong one-sided eh. Hindi po. Common sense lang po. Pusa, Pagong. May apelyido bang Pusa? Common sense nga, hindi mo naintindihan. Common sense nga. Ikaw ang sumagot, common sense. Intelligence nga eh. Doon sa Davao? wala po akong narinig na Okay. ganyan, Your Honor. Pero alam mo na ito po, hindi totoo mga pangalan. Hindi nga ni totoo dahil intelligence gathering nga ni iyon. Talaga naman talaga, oo. Intelligence gathering nga, alangan man magpakilala ka doon. Kung ikaw nga, nung umentry ka sa Amerika hindi mo ginamit yung tunay mong pangalan, kung hindi ang ginamit mo yung Erets, Sylvester. Di ba? Tinago mo yung tunay mong katauhan. Lalo na yung intelligence gathering. Papasukin mo yung mga kampo ng komunista. Di siyempre, tatago mo yung tunay mong pagkakakilanlan. Talaga naman nga ni, oh. Totoong tao po sila. Totoo pa pero hindi po totoong pangalan. Yes po. Siya na rin ang umamin. Totoong taong, ha? Pero hindi totoong pangalan. Siyempre nga. Pero talaga naman, oh. Ay, nako. Aywan ko sa'yo. Your Honor. Okay. Kung hindi po totoo mga pangalan, bakit wala kayong record na itong mga pangalan ng mga tao na tumanggap na CIF? Bakit di po ninyo ni-remind si Colonel La Chica o maging si OVP na, Sir, Ma'am, kailangan po natin na totoong pangalan na recipient ng CIF dahil baka hindi na kailangan ng COA at nasa Joint Memorandum Circular po yan. You should know that. Sa nabasa ko po sa GC, Your Honor, hindi naman po sinasabi doon na kailangan po ang pangalan ng recipient po, Your Honor. So, sa pagkaintindi mo, hindi kailangan. Hindi mo nilalagay. Ano po yung nilalagay sa safes ng mga dokumento? Anong mga nilalagay? Anong nilalaman? Di ba pinapabili po kayo sa safe? Di po ba? At bumili kayo ng safe. Tama po? Meron po kaming safe, Your Honor. Okay, anong nilalagay sa safe? Nakalagay po sa Joint Memorandum Circular po yun. Meron po, ang nilalagay po doon yung mga documents po. Naroon Ayan tuloy. Alam nga naman sa malita ilagay. Ang nilalagay sa malita, yung pira, yung dinala sa inyo. Ipagpipilitan pa na piki yung siya naman ang umaamin na totoong tao. Oh.
Pero, yung pangalan hindi totoo. Pakimis po yun. Yung CDR po. Talaga naman. Okay. Alam niyo na si Colonel La Chica ay hindi po maaaring mag-disburse dahil wala siya fidelity bond. Pero dahil utos po sa'yo ni VP Sara, sumunod ka lang. Tama po. Instruction po yun. Siya po ang Kaya nga po, designate ni Ma'am VP Sara Yes, na security kaya- officer, Your Honor. kaya nga po, pero alam niyo na wala po siyang fidelity bond. And yet, dahil utos po ni VP, disburse po sa kanya. Tama po? Yes, Your Honor. Okay. So, tanggap mo rin po ang rason ni Colonel La Chica na huwag ka na magtanong kasi confidential fund yan. Hindi ka pwede magtanong. Despite the fact na ikaw ang disbursing officer at baka sumabit ka. Hindi mo na tinanong, ano pa talaga ito, Colonel? At delikado ito, baka sumabit ako. Tama na ba yung sagot niya? Huwag ka na magtanong, tumahimik ka na lang dyan dahil confidential fund yan. Oh, ikaw na rin ang sumagot. Ikaw na rin ang sumagot sa tanong mo. Talaga naman, oh. Sinagot mo na rin yung tanong mo. Ikaw ang disbursing officer. Meron po siyang binigay sa akin, Your Honor, na fund utilization report po, Your Honor. Aside po sa Oh, ayan. Utata katuloy. Hindi nyo kasi may kunik-kunik eh. i-verify ko sa kanya kung ano, bakit ito ang pangalan, Your Honor. Kasi confidential in nature po yun, Your Honor. So sa tingin mo, walang mali po sa paggasta ni Colonel La Chica sa intelligence fund, confidential fund ng Office of the Vice President? Sa tingin ko po wala kasi nabigyan po niya na ako ng fund utilization report, Your Honor, na binabangga ko po sa object of expenditures na binigyan niya sa akin. Nagtugma po ang mga amount, Your Ayan, tuloy. Inabutan ka ng oras, walang napala. Honor. At saka yung ano pong expenses ang dapat na-incur niya, nandoon po rin, Your Honor. One last question, Presiding Officer. So, ibig mo sabihin, from the very start po, pagbibigay ng mga alias, walang totoong pangalan, paggasta ng mga class sa mga tree planting, okay lang yun. Part po yun ng confidential fund. Sa tingin mo? Natural, pwedeng ipasok yan doon sa confidential fund. Alam niyo kung bakit? I-advance party yun ng militar. Di ba? Advance party ng militar, yung kakastusin doon. Kaya pa pwedeng ipasok yan doon. Ano ba naman tong aywan ko sa'yo? Alam ko, sigurado ako. Alam nyo yan. Pinipilit nyo lang. Gusto nyo lang palabasin na ipahig nyo kay VP Sara. Alam kong alam nyo yan. Imposibleng hindi nyo alam yan. Dahil iyan ay parte talaga na po pwedeng ilagay yan dyan sa intelligence fund dahil iyon nga ay advance parte ng mga militar. Kung saan siya pupunta, kung saan nasulok na barangay siya pupunta. Kailangan ng advance party yan. Kaya nga kung ano man ang mga ginamit yan dyan, pwede yan dyan sa intelligence fund. Basta po, binigyan po Hindi ako. po, kaya nga po, sa tingin mo, yung from the very start, yung mga Merigues Piatos, Pagong, Gusto pa yung haka-haka. Eh may papilis na nga sinusundan eh. Sinasabi na nga na may papel siyang binigay eh. Tatanungin pa kung sa tingin. Diba? Legal ba yun? Eh may mga dokumento nga binigay tapos sasabihin sa tingin mo. Ibig sabihin, tamang hinala. pusa, normal yon. At pagkatapos yung paggasta sa mga tree planting, paggasta sa mga mga Normal nga ni, kasi nga alias yan. Nung ikaw, inamin mo ba sa Amerika na ikaw si Erwin Tulfo? Di ba ang ginamit mo Eric Sylvester? Dahil ayaw mong mabuko yung tunay mong pagkatao? Pambihira ka talaga, oo. pagbili ng mga silya, lamesa, bahagi ng intelligence fund as a disbursing officer. Opo, alam nyo kung bakit. Pagdating doon sa advance parte, dala-dala nila yung mga lamisa, anong gagastusin nila?
kung binili nila yung lamisa. Oh. 'Di ba? Kaya po pwedeng ipasok yan dyan sa intelligence fund. Doon kinuha. Kasi nga, kung doon yung ginamit, Marami kasi ang tanong mo, No, ang Your tanong ko nga Honor. po, tama ba sa tingin mo yung paggasta ni Colonel Chica pagbili ng mga lamesa, upuan, tree planting? ginawa ng nagkukwentuhan sa kanto. Sa tingin mo tama ba? Tama nga kasi nga nagbigay ng mga dokumento, 'yun ang pinagbasihan niya. Huwag mo dadalhin doon sa doon sa yung parang nagkukwentuhan lang kayo sa kanto na walang basihan. Sinasabi niya may basihan. Confidential fund, ma'am. Kasi, Bahagi ng confidential yun. kasi Your Honor, sa tree planting po, napasok po doon ang confidential plan po during po sa pag-inspect po ng area po kung saan po mag-tree planting ang mga tao po at ang mga partner organization po. So pag-survey po, yun po, papasok po ang confidential operation, Your Honor. Pati po pagbili ng lamesa, may confidential din yun. Kailangan under strict confidence sa pagbili ng lamesa at upuan. Gagamitin po yun sa operation, Your Honor. Okay. No further questions, Mr. Presiding. Walang napala, anak ng kagwang talaga. Parang gusto pang mag-side comment pa na may binigay na nga ng mga papilis eh. Binangga-bangga niya na nga na parehas eh. Tapos tanungin pa sa tingin mo. Para lang kayong nag-uusap para lang kayong dalawang nag-uusap sa kanto. Officer. Oh, Thank you, pag ako ang Senator tinanong mo, Judge Erwin Tulfo. magko-comment Senator Judge talaga Raffy ako. Tulfo. Kasi wala tayo dyan eh. You may proceed, sir. Pero You have 2 minutes. Pero nandyan sa loob ng Senado, siyempre ang pagbabasihan nila dyan, kung anong mga requirements, kung anong mga papilis. Hindi yun tatanungin mo kung sa tingin mo. Talaga naman. Ma'am, nakapaniud na ka. Gamay lang, sir. Kamay lang. Unsa man imong sudan? Wala ko'y gana mo kaon. Wala. Okay. Okay. Tanong ko na lang. Tingnan mo, kunwari ano siya dyan, kunwari concern. Pero tingnan nyo kung paano alipostahin yan. How would you consider yourself? Smart, average, or stupid? Oh. Kita nyo? Yung kagad ang pasok niya. Tama ba? Tama bang tanong niyan? Para lang siyang nandoon siya sa programa niya na yung pinagharap niya yung kabit at saka yung legal na asawa. Parang nandoon lang siya sa programa niya. Kita no, kunwari may concern. Kaya tingnan mo, marami lang kasing ito eh. Akala mo, ang tapang-tapang. Pero tingnan mo kung gaano kabastos. Tingnan nyo kung gaano kabastos yan. Kahit yan sa programa niya sa radyo. Pag nagkamali yung mga staff niya, akalain mo, paparusahan, pasasayawin dyan sa harap ng live broadcast. Pero pumunta kayo dyan, magreklamo kayo dyan sa kanila. Pag alam nilang hindi magbabiral, bibigyan lang kayo ng referral letter niyan. Pag binigyan kayo ng referral letter, bahala na kayo sa buhay nyo. Pag alam nilang hindi magbabiral, pero pag tingnan nyo, pag yung kabit, mga kalaguyo, yung makita yung mga video na nagsisix doon sa loob, yan ang gustong-gusto nila. Kita mong tanong na yan kung gaano ka bastos. Nasa average lang po ako Average. ng pagkatao, Your Honor. Correct. Just like millions and millions and millions of Filipinos. Good. Normal. Kasi sa isang normal na tao, kapag siya'y binigyan bilang isang SDO tulad sa inyo ng listahang pangalan ng mga Parang sinasabi niyang abnormal yung kausap niya.
O kung kinakausap niya ang isang abnormal, di abnormal din siya. Informants na bilat, pagong at pusa, papalag ka. Ano ba to, Colonel? Mukhang hindi ata tama to, bastusan na to. Di po ba? Para sa normal na tao. Intelligence nga ni. Diba? Oh. Dapat tanungin mo rin dyan yung kapatid mo, bakit nung pumasok siya ng Amerika, bakit Sylvester ang gamit niya? Hindi niya ginamit yung tunay niyang Erwin Tulfo. Oh. Bakit niya itinago yung tunay niyang pagkatao? Ngayon yung intelligence na legit operation, kino-question nyo. Talaga naman, oh. Am I right? Nag-rely po ako sa sinadmit po sa akin ng security officer, Your Honor. Kaya nga po, bilang isang normal na tao, ulitin ko, pag nakakita kayo ng ganung pangalan, bilat, Normal daw. Parang sinabi niyang abnormal. Abnormal yung kausap niya. Napakagago naman ito. Aywan ko. pagong, pusa, etc. Belat. Okay, belat, same. Magugulat ka, di ba? Yan talaga ang gusto mo. Mahilig ka sa bilat eh. Magugulat Sa po. Bisaya, yung pronunciation yan eh. Sa Tagalog, belat, sa Bisaya, bilat yun eh. Kasi yung I nagiging I eh. Bisaya din kasi ako eh. With the permission of Senator Judge Saya Tulfo, ka. Chair would like to remind the gallery to kindly maintain silence during these proceedings. You may proceed, sir. Kasi isa pa po, Ha? Ayan. Madam Witness, meron akong kopya rito na kung saan maraming pangalan ng mga informant at isa lang pong ipirma. So if you're a normal or average person, papalag ka na naman. Teka muna, Colonel, bakit ganito? Bastusan na to, lokohan to. Yung iba-ibang mga pangalan pero isa lang pong ipirma. Hindi ko ka nagtaka. Piniripay ko po. Kahit na iisang pirma, kung iisang tao yan, siyempre iisang pirma. Talaga naman, oh. Kung iisa lang yung intel nila, maraming pinasok na intelligence gathering, maraming trinabaho. Di siyempre, iisang tao lang. Iniba-iba yung pangalan. Huwag nyo na kasing ipagpilitan. Pilit nyo lang pinapalabas na ang 125 million ay hindi talaga napunta sa tama. Oh, iyan ang hindi nyo matanggap. Na lahat ng 125 million ay detalyado. Iba-iba nga lang ang pangalan, iba-ibang alias, gawa ng intelligence operation. Talaga naman. Po yun si Colonel Mauubos yung Lachica, blood Your ko. Honor. At ang sagot naman niya sa akin, Ma'am Gina, those are sensitive information, Ma'am Gina. At saka, confidential in nature po yun. Ayan, in nature na nga, di ba? Confidential in nature. Naniniwala kayo sa sinabi niya na confidential nature kahit na Ay natural, yun ang sinabi. At saka may dokumento eh. Tama yung mga pinasang dokumento, natural. isa lang signature sa napakaraming pangalan. Kasi So you siya took his po, word for it. kasi siya po ang nag-implement sa mga confidential activities, Your Honor, on the grounds. Siya po ang inatasan na mag-implement. Siya ang implementor po, Your Honor. So for me, in this case, you are stupid in the name of blind loyalty. Ikaw, para sa'yo, stupid. Stupid ka rin. Sa pinagagawa mo. Doon ka lang magaling, doon sa away ng mga kabit. Doon sa alam mong magbabiral ka, kikita ka. Diba? Yun lang naman eh. Kayong mga estupido, alam nyo yung intel eh. Intelligence gathering eh. Ibig sabihin, yung kapatid mo, si Erwin Tulfo, estupido rin. Dahil ginamit niya yung Eric Sylvester, makapasok lang sa ibang bansa. Di niya ginamit yung Erwin Tulfo. Diba?
Ano po yun? Naging stupido kayo sa ngalan ng isang tinatawag na blind loyalty. Nakapikit kung ano yung sinasabi sa iyo ng nakakataas, sinusunod mo na lang. Stupido ka pa rin, pero in the name of blind loyalty. Kita nyo kung gaano kabastos yan? Senator Judge yan, ha? Sabihan mo yung witness ng estupido. Parang siyang nandoon sa radyo niya. Para lang siyang nandoon yung ano, yung mga pinapanood niya yung mga 6 video ng mga pinapanood niya yung mga 6 video ng mga nagsusumbong sa kanya. Eh makita nyo kung gaano kabastos tong senador na ito. Di ba? Kababaeng tao yung mga staff niya. Pag nagkamali, pasasayawin sa harap ng live broadcast. Di ba? Ganyan ang Tulfo brand. Ganyan kabastos. Pagsasayawin yung kanyang staff na mga babae sa harap ng live broadcast. Tingnan mo ito, parang hindi naman Senator Judge eh. Would you agree? Hindi ko maintindihan, Your Honor. I'm sorry. Okay, nung kayo po ay SDO sa Davao, nung mayor si BP Sara noon, hindi ka nagkaroon ng disallowance, right? Never? Wala po, Your So ano Honor. pinagkaiba na sa Davao at ngayon sa OVP? Bakit nagkaroon ka ng disallowance ngayon dito sa OVP and DepEd versus nung nasa Davao kayo, wala kayong disallowance? Anong pinagkaiba? Ang maalala ko lang, Your Honor, sa Davao po, doon po sa Correction po, Senator Rape, hindi pa po final yung disallowance. At nag-appeal po sila. Inayos nila yan. Sa katunayan, nabigyan pa sila ng sila ang pinakamagandang ng COA ngayong 2026. 3 years na sunod-sunod na sila ang pinakamaayos gumasto ng pira ng gobyerno. Di nyo lang matanggap yun. mag-submit po kami ng accomplishment report doon po sa DILG, hindi po sa Office of the Vice President, hindi po sa Office of the President, sa Senate at saka sa HOR, Your Honor. So nung panahon po sa Davao, meron ba mga pangalang Piatos? Meron ba mga pangalang mga Belat, Pagong, Pusa, etc.? Hindi ko ma-remember, Your Honor. Hindi All ko of a sudden, maalala. hindi mo na maalaala. And Hindi ko how long? maalala, Your Hindi mo na Honor. maalaala. And yet 6 years ka naging STO doon. Hindi ko maalala, Your Honor. Matagal na po yun, Your Honor. At saka, may edad na rin po ako, Your Honor. Ayaw lagi pag tinunto, ma'am. Pati kami ba nagitit tinunto mo dire. Mumagin na ako tinood, Your Honor. Okay. Salamat po, Mr. Presiding Officer. Kita nyo? O, kita nyo, di wala din siyang napala. Ang ano niya lang, bang insulto ng Kaya lang siya tumayo. Gusto niya lang insultuhin yung Dahil wala siyang nakuha wala siyang napiga Pero yung sabi, sino kayang stupido sa kanilang dalawa? Senator Judge ka, inaasahan ng manunood sa'yo na maging patas ka. Patas ba sa tingin mo yung ginagawa mo na yan? Hindi patas yan. Iniinsulto mo yung isang judge, ay yung isang witness. Doon pa lang halatang halata na hindi ka patas Oh, anong kinalaman nun? Nagtatrabaho lang siya dyan. Kung may pagkakamali siya, hindi ibig sabihin stupido na siya. Kaya siguro tama yung sinasabi nung nakakilala ko na naging bodyguard nito na parang may sira daw to sa may sira yung sinturon. Dating bodyguard po yun. Galing daw siya dyan. Hindi naman ako naniniwala, pero sa tingin ko, sa nakikita natin ngayon dito, kita mo yung witness, sasabihan niya na stupido. Napaka naman ito.
Napaka-injustice naman ito. Oh, kaya yan. Malapit ng 2028, tingnan nyo yan. Kung gaano ka estupido. Sabi niya. Ayan, yung mga tulponatics dyan. Tingnan nyo. Yung inupo nyo dyan. Estupido daw, sabi niya. Ayan po. Kasi isang oras na tayo. Magpapaalam na ako sa inyo. Alright, maraming salamat. Salamat po kay Artpid TV, Riozar. Ayan, sa inyong lahat. Sa inyong pagdaan, maraming salamat po. At sinamahan nyo na naman ako hanggang dulo. Maraming salamat po. At mega love shoutout po kay Mami Mercy Calonod. Ingat po sila lagi sa iyo. Alright?